Kinain mo na naman ba yung huling piraso ng cake kasi sayang? O madalas mo bang sabihin na, tsaka ako na lang gagawin, matagal pa naman eh. Sa video na to, isi-share ko sa inyo paano nyo i-convince ang sarili nyo na simulan ang self-improvement nyo at ang habit na guilty tayong lahat na ginagawa natin na nagsisetback sa pag-improve natin. Bilang tao, magaling tayong mamili o mag-imbento ng dahilan para ma-justify yung ginawa natin. Mula sa hindi mo pagpunta sa gym o hindi mo pag-aral sa exam, madaling mag-imbento bakit hindi na naman tayo naka-follow through sa mga bagay na importante pero hindi urgent. Lahat naman yan ay nakadepende lang sa motivation o willingness natin sa ating self-improvement. Self-improvement ay yung pag-improve natin sa knowledge, status o character natin gamit sarili nating efforts. Ito yung quest natin para i-improve sarili natin sa lahat ng larangan ng buhay. At isang bagay lang naman talaga pinakamalaking hadlang natin para i-improve sarili natin. Yun ay yung paggawa natin ng excuses. Ang excuses ay rationalizations na ginagawa natin about sa mga tao, bagay o pangyayari. Sila ay mga inimbentong rason lang natin para i-defend yung behavior natin, para ma-postpone yung pag-take ng action, or simply as a means ng pag-neglect ng responsibility natin. Excuses sound best to the people that's making them up. You got every excuse in the world. That's why your shit ain't moving. That's why ain't nothing changed and nothing will change. So, bakit importante na mahinto natin yung paggawa ng excuses? Kasi aside from the fact na malamang hindi naman sila totoo kahit naisip o sinabi man natin yun out loud, ito yung nagiging cause sa paglimit ng sarili natin. Yung paggawa natin ng excuses, yung nagkikip sa atin going down the same road and nagpipigil sa atin mag-grow. To make it simple, excuses ang nagpipigil sa atin sa pag-experience ng buhay na gusto natin. Kasi sumusuko ka na bago ka pa magsimula. Talagang gusto mo yung isang bagay, gagawin mo lahat para mangyari yon. Imbis na feeling sorry ka para sa sarili mo at pinaniniwalaan mong hindi mo maaabot yung goal mo, i-figure out mo ano kailangan mong gawin para ma-achieve yun. Kunyari, kung gusto mo ma-meet love of your life mo, pero ayaw mo lumabas o gumawa ng kahit ano sa weekends dahil gusto mo manood ng paborito mong series sa Netflix, never ka magiging closer sa goal mo na ma-meet yung someone na yun. Simulan mo by saying yes sa mga social invitations. Kahit na yung nakasanayang answer mo ay no, say yes. Next time na may opportunity na pinepresenta yung sarili nila sa'yo na relevant dun sa goal mo, pumayag ka without hesitation. Tapos kung wala kang specific and measurable goals, madali gumawa ng excuses para hindi mo gawin yung bagay na hindi mo gusto o tinatamad kang gawin. For example, tignan mo yung difference ng gusto ko magbawas ng timbang this year sa magbabawas ako ng 10 pounds sa next 6 weeks. Pag mas specific yung goal mo, mas less likely na magka-come up ka ng excuse araw-araw para skip yung gym o kumain ng junk food. Yung hindi malinaw na goals will not get you far. Don't let this year be like last. And if last year was great, still don't let it be that way. Raise the standard. If your life is perfect and extraordinary, you darn well know you're not going to be happy unless you keep making it better. Tigilan mo pagtingin sa tiyan mo paglabas mo ng CR tas aangal ka ang laki pero di ka naman tumitigil kakakain ng lahat ng makita mo. Tigilan mo pag-aangal sa shape ng katawan mo ni hindi ka nga pumupuntang gym. Tigilan mo pagiging tamad, aangal kang wala kang pera tapos isisisi mo sa iba. Ang totoong rason lang naman sa lahat ng excuse natin ba't di natin nagawa isang bagay kasi hindi natin yun priority. Yung mga pinaprioritize mo sa buhay mo ay yung mga bagay o gawain na hindi mo na kailangan gawa ng excuse. Na-imagine ko pumapasok ka naman sa work mo araw-araw kasi high priority yon. High priority yon sa karamihan sa atin kasi kailangan natin yung pera para sa basic needs natin. Tapos para sa ibang goals na hindi nagsasatisfy ng basic need natin, nag-iimbento na lang tayo ng excuse bakit di natin yung kailangan gawin. Yung pag-exercise, goal sa ibang tao pero dahil walang short-term need na kasama doon, ini-skip na lang natin siya, pinopostpone, gagawa tayong excuse tapos itatry na lang ulit next year. Unfortunately, nabulag na tayo sa mga expectation natin sa agad-agarang results kaya ini-skip na lang natin yung mga bagay na matagal pa yung reward. Maging proactive ka without expecting na makakita agad ng result. Malamang yung mga ginagawa mo nakabase sa mga resultang gusto mo makita pero wag mo agad taasan expectations mo. Madidisappoint ka lang. Do your best pero wag ka mag-obsess sa outcome. Trust the process lang. It doesn't matter about what happens to you. What matters is, what are you going to do about it?
Yung paggawa mo ng excuses ay habit na nililimit yung ability mo na ma-meet yung full potential mo. Lilipas lang mga taon na wala kang nagagawang progress, tapos mauuwi ka sa feelings ng dissatisfaction at buhay na walang purpose. Gusto mo ba yun? Na ma-stuck ka sa stage ng buhay mo na ayaw mo pero wala kang ginagawa para mabago yun? Kaya imbis na magsayang ng oras sa pag-iisip ng excuse at mabuhay sa pagsisisi at puro what ifs, mas pipiliin ko yung mabuhay sa oh well, ganun talaga eh. At least nag-try. Sa pag-imbento ng excuse bakit di mo magawa isang bagay ay nag-quit ka na agad. Sino ba gusto maging quitter? Talagang di mo mararating yung gusto mo puntahan kung nag-quit ka na bago ka pa magsimula. Malamang gusto mo yung mga magiging anak mo successful at confident sa kung anumang pagsikapan nila. Ayaw mong mabuhay silang puro excuses din at magsettle sa karaniwan lang. Huwag mo ipasa sa kanila yung bad habit mong paggawa lagi ng excuse dahil ilang henerasyon na natin yung ganun. Kaya next time may gusto kang gawin at nagdadalawang isip ka, bago kang gumawa ng excuse, isipin mo na para mong binaril sarili mo sa paa bago ka pa sumabak sa gera. Kung iniisip mong baka di ka magustuhan ng kadate mo, malay mo yung katulad mo talaga type niya. Or kung hindi ka good enough para sa client mo, malay mo yung perspective ng mas nakababatang katulad mo talaga kailangan niya. Or kung may idea ka pero natatakot kang sabihin sa boss mo, malay mo ayun talaga hanap niya. Itry mo lang ng itry. Huwag mo i-feed sarili mo ng mga kasinungalingan. Alam mo naman yan, ang totoo ay you have the time, the skill, knowledge, willpower para gawin yung gusto mo. Kaya sa next move mo, mamili ka. Either you're making progress or you're making excuses. Again and again and again, and that it's you gotta take personal responsibility to make it happen, and that it's hard, easy is not an option, and when life knocked you down, jump back up and said, it's not over until I win. Kung may natutunan kayo sa video to, ma-appreciate ko kung i-hit niyo yung like button at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Ituturo ko sa inyo how to be you times 2. See you sa next video.